Magandang umaga, Pilipinas! Magandang umaga, Camarines Norte! Narito na ang balita sa mga oras na ito. Masigla at masayang lumabas ng tanggapan ang Provincial Environment and Natural Resources ng Provincial Government ng Camarines Norte o PG Pedro ang 4 na grade 12 o mga senior high school na mga estudyante mula sa Mabini Colleges Incorporated noong nakaraang Miyerkules, April 19, 2023. Ito ay matapos na hanapan ng solusyon ang kanilang problema hinggil sa plant identification bilang bahagi ng kanilang study sa kanilang capstone project o research. Sa pamamagitan kasi ng isang kawaninang naturang opisina at eksperto pagdating sa mga halaman sa katauhan ni Environmental Management Specialist 1 o mas kilala sa tawag na Forester Hill Badaguas, kaagad na na-identified nito ang kanilang dalang halaman. Ayon sa 4 na estudyante na sina Kia Palma, Arian Aguirre, Marikita Rosal Pendre, at Rica Angela Opeda, napakalaking bagay ang ginawa ng PG Pedro sa pamamagitan ni Forester Hill Badaguas sapagkat natulungan silang na-identified ang halaman at ito ay tinatawag na lipa o lingatong. Ako po si Rica Angela A. Opeda po. Okay. Anong grade nyo? Grade 12 na po. Anong school? Mabini Colleges. Lahat kayo grade 12? Apo. Bali, magpapa-plant identification po kami. Okay. Yung plant na dala nyo. Nasaan na yung dala nyo? Bali, dito po. Okay. Pwede bang hawakan natin? Makati po kasi siya. Yan, ibig sabihin, na-identify na. Apo, na-identify na po siya. Ang aming kasama dito is sir, ating forester, si Sir Hel Badaguas. Anong subject yan nagre-require sa inyo na i-identify? Bali, sa capstone research po namin sa school, kailangan po namin siya i-identify. Sir, bigyan na kayo ng certification? Apo, na-identify na po kami. Anong nakasaad dyan? Bali, naka-certify po na yung plant sample po daw po galing sa amin is alingatong po talaga siya. Balilipa po talaga. Okay. Paano kung questionin pa ng teacher, anong gagawin nyo? May papeles naman na po kayo. Certified na po talaga. Pero kung magduda pa, sabihan nyo na pwede mamsampulan natin sa mukha nyo. Kung magduda lang, pero kung hindi man, Ayon sa kanila, kung hindi kasi nila ma-identify ito, magkakaroon daw ng error ang kanilang study at hindi na nila ito matatapos. Bali, mamamali po yung study po namin kasi kailangan po mismong plant po na inyong makuha po namin. Matapos na matulungan sila ng naturang tanggapan, nakangiting nagpasalamat ang mga estudyante dahil sa wakas, nalaman na nila kung anong uri ng halaman ang kanilang dala. Bali, nagpapasalamat po kami sa Penro po, lalong-lalo na po kay Sir Hill Badaguas po sa pag-assist po sa amin. Makakatulong po talaga siya. Kaya po. Kaya, anong masabi mo? Sobrang nagpapasalamat po kami kasi sobrang laking tulong na po sa amin para matapos yung study namin. Okay. Next, ikaw, ano pangalan? Yan po. Okay, anong masabi mo naman? Thank you po sa inyo. Okay. Itong isa, ano pangalan? Hello, my name is Maki po. Salamat po sa inyo at na-identify na po namin yung lipa. Batay naman sa kopya ng certification na ibinigay ni Forester Badaguas, ang sample ng halaman na dinala ng mga estudyante ay tinatawag na lipa, o mas kilala sa tawag na lingatong at may scientific name na Dendrocyanidae ni Inay Ana at may family name naman na Urticaceae. Ayon kay Forester Badaguas, para patunayan na legitimate na ito ay lipa o lingatong, pwede itong idikit sa balat. Kanya ring sinabi na kapag nadikitan nito ang ating mga balat, ay tanggalin ang hibo sa pamamagitan ng scotch tape o masking tape para matanggal agad ang mga hibo o parang maliliit na balahibo na siyang nagdudulot ng sakit at kati sa bahagi ng katawan na nadikitan nito.
gusto nating testingin din talagang tunay, ilapat natin sa ating mga balat. Kung ito po ay legit na talagang alingatong ito. Ano? Yan. Pero makati talaga ito, wag na. Pag walang ligo po, ito po ay natatanggal kapapagpag siguro. Pagpag lang naman kasi hibo lang naman ang ano ito. Pero kung gusto mong madalian yan, gumamit ka ng masking tape or scotch tape. Ayun. Para mo iwawax mo lang yung part na nag-dip. Mawawala. Pati yung balahibo mo tanggal. Diba? Kesa naman sa... kasi ay, kahit hugasan mo siya ng hugasan. Di matatanggal. Di matatanggal yung hibo. Yun lang kanina mo. Kaya di ako, di ko kinakalimutan sa bundok na magdala ng masking. Kasi... grabe ang pasakit niyan pag hindi mo natanggal kaagad. Kasi pag hinahangin lang nga siya, masakit. Or lalo na pag nadikitan siya ng dami. Iyan na po, bayan, ang ating balita sa mga oras na ito. Ako po ang lalaking hindi mayaman pero may palasyo naman. Si Kuya Rick Palacio Jr. nagpapasalamat. Nag-iwan ng isang maikling kasabihan, ang taong may mabuting kalooban, pinagpapala ng puong may kapal. Tapos mamaya, pagkatapos ng mga puhaan niya, may interview ko sa inyo. Siyempre, alam niyo naman kung anong pakuha niya. Salamat po. Thank you.